Hi mga mommies! For today po, magluluto po tayo ng meatballs with vegetable. Ito lang po ang ating mga ingredients. Black pepper, paprika, salt, beef cubes, garlic, tomato paste, parsley, tomato, onion, 2 eggs, mixed vegetable, at ang ating ground beef. Yan mga mami, naglagay na po ako ng olive oil. Lagay po natin ang ating garlic. Lagay na rin po natin ang ating onion. Mix lang po natin. Lutuin lang po natin ang ating garlic at ang onion. Luto na po ang ating garlic at ang ating onion. Lagay na po natin ang ating tomato.
mga mami. Pwede na po natin takpan ng 10 minutes. Pwede natin lagay ang ating egg. Lagyan lang po natin ng space dito sa gitna. Usog lang natin ang ating mga meat. Ayan mga mami. Lagay na po natin ang ating egg. Takpan po ulit natin. Hintayin lang po natin maluto ang ating egg. Nasa low fire lang po. Yan mga mami, luto na po ang ating meatballs with vegetable. Hi mga mamis! Ready na po ang ating beef meatballs with vegetable. Kain na po tayo mga mamis!